Nila ako ng kakaibang tingin. Si Mang Chen, ang nakatatanda sa baryo na nakasaksi sa paglaki ko, ay nanginginig na naglakad palapit sa akin, hawak ang kanyang saklay. Shaoli, anong ginagawa mo? Pinapatuyo mo ba ang tubig para magtanim ulit ng palay? Aabutin ka ng siyam-siyam dyan. Sira na ang lupang to ngayong taon. Kung hindi ka na magtatanim ng palay, anong kakainin ninyong mag-ina? Minana niyo pa man din ang lupang to. Hindi na ako nagpaliwanag. Tahimik ko lang tinitigan ng palayan na unti-unting natutuyo. Sakto naman. Umalingaw-ngaw ang nakakabinging busina. Biglang pamreno ang bagong itim na kotse ni Wang Dahay. Tumigil ito sa gilid ng palayan. Ibinaba niya ang bintana, inilabas ang mataba niyang ulo na may nakakainsultong ngisi sa mukha. Narinig ko ang mahinang tawanan ng mga usyoserong taga-baryo. Dahan-dahan kong inangat ang ulo ko. At tahimik siyang tinitigan. Halatang hindi niya inaasahan ang reaksyon ko. Sa isip niya, dapat umiiyak na ako ngayon. O kaya susugurin ko siya at aawayin. At pagkatapos, mayabang siyang magtatapon ng ilang daang piso para itaboy ako na parang isang pulubi. Pero hindi ko siya pinagbigyan. Iniwas ko ang tingin ko. Walang imik na tumalikod at ipinagpatuloy ang pag-aayos ng hose. Kalmado lang ako, parang walang nangyari. Parang sumuntok lang siya sa hangin. Nawalan siya ng gana. Nagmura ng mga masasakit na salita, sabay apak sa silinyador at humarurot palis. Nanginginig sa galit si Mang Chen habang nakatingin sa kaangasan ni Wang Dahay. Napakawalan Gia talaga ng tarantadong yun. Shaoli, huwag kang matakot. Pupunta ako sa barangay para ireklamo siya. Wala pong kwenta, sagot ko. Ang makipagtalo sa taong yan ay para mo na ring ipinahiya ang sarili mo. Ilang araw ang lumipas, natuyo rin sa wakas ang tubig sa palayan. Ang dating palayan ay naging isang umaalingasaw na putikan. Maya-maya pa, isang truck ang dumating na lalong ipinagtaka ng mga tao sa baryo. Pumarada ito sa gilid ng bukid namin. Ang laman ng truck, hindi binhi ng palay. At hindi rin pataba, kundi mga bungkos ng punla ng puno ng poplar. Ang liliit ay kasing laki ng hinlalaki, ang malalaki naman ay kasing laki na ng braso ko. Isa-isa ko itong ibinaba mula sa truck at dahan-daang isinalansan sa gilid ng bukid. At nagsimula na namang magbulungan ng mga tsismoso-tsismosa sa baryo. Nabaliw na yata ang anak ng mga Li. Sayang yung palayan. Tapos tatanaman lang nitong mga